pumasok sa integration na pulis. Hatagi kami og quota sa Philippine National Police, kini ang panawagan sa mga opisyal sa National Liberation Front sa ilang pagsaka sa bukid kagahapon. Ang napulo ka commander sa MNLF nga nagikan sa nagkalain-laing kampo sa Mindanao misaka sa bukid aron ilang gipasibaw kang presidente Ferdinand Marcos Jr nga hatagan ang ilang mga anak sa quota sa PNP. Mikuyog sa grupo nga gipangunahan ni Sheriff Ijal Alimuddin alias ED, Chief of Staff sa Moro National Liberation Front sa Central Committee sa pagsaka sa 11 ka MNLF Commanders ug ilang mga sakop sa Camp Salamat nga anaa sa kabukiran sa barangay Masula, Isabela City, dinhi sa lalawigan sa Basilan. Sa ilang pagsaka, kauban nila ang pipila ka mga opisyal sa 4th Scout Ranger Battalion sa Philippine Army. Og tungod sa kakusog sa ulan ug hangin nga dala sa bagyong Karding, wala na gani makatunga sa MNLF camp ang mga sakyanan sa mga sundalo ug mibaktas og 2 ka oras pasulod sa kampo. Ang purpose namin sa pagpunta dito, pinatawag namin lahat ang gusto ng pumasok sa integration na pulis. Yun ang purpose na pinag-ipon-ipunan dito ngayong araw. At saka kailangan maalam nila na kung ilan lahat ang kuta ng PNP sa integration. Ngayon na ang pinaalam namin sa kanila sa 11,431 ang na-approvean ng Malacanang sa amin at saka DBM. Ngayon, ang asahan namin, yung sinabi namin doon sa kanila, hingin namin muna ang 4,000 na first batch. Sa first batch sa 4,000. And then next, 4,000 na naman. The third batch, yung naiwan sa na-approvean ng gobyerno. Ang ilang hangyo sa PNP Intergree kabahin sa 1996 Peace Agreement. Ang hinihingi namin ngayon yung agreement ng MNLF at saka pinagsunduan ng Philippine government at saka sa MNLF. Yun lang ang hinihingi namin, yung sa agreement talaga. Matod ni Commander Nasser kung naapil sa quota ang mga anak sa MNLF Commanders, dako kinig tabang sa mga anak sa MNLF combatants taliwala sa kakabus tungod sa pandemya. Kung makasulod ang 4,000 ka mga batanong gikan sa ilang hanay. Bisag lisod ang pagsaka sa Camp Salamat, naglaom ang mga MNLF Commanders nga makasulod sa PNP Intergree ang ilang mga kabataan. Yung certificate ng unit na pinanggalingan nila, yung sila ay tunay na talaga MNLF o anak ng MNLF. Pagkatapos yung endorsement sa galing din sa mga leaders ng national MNLF, yung ang unit niya sa national. Tulad ng sa akin na National Marines, ako ay National Marines, yun ang tinatawag na national, yung Major Command na yun ang kinukuha namin na para sa pulis, yun ang priority. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.